version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Mayap-ayabak, tama ba, Pep? Oo, mayap-ayabak. Mayap. Sa ating mga kapusong Kapampangan dyan, syempre ngayong umaga, isang masarap na estofadong Kapampangan ang ihahatid sa atin. No less than... No less than, syempre, ang reyna ng heritage cooking sa Pampanga. Atching Lillian Borromeo. Ano pong gagawin natin dyan? Gigisahin po ba? Hindi, ilalagay lang natin lahat dito sa pinakulo ko ng ano. Talagang mas gusto niyo po, Atching, yung ano, no, yung palayok. We then head to Atching Lillian Borromeo in Mexico. She is considered the keeper of Pampangan cuisine. She also invites guests to her house and shows them the old recipes and how to cook them. I was privileged enough to cook beside her while she shows me how to cook the old traditional Pampangan recipes. Okay, so what is the first dish you are going to show us? I'm going to show you the umba. Okay. In Kapampangan, we call this Estofadung Babi. All right, okay. Yeah. And what's the first step? I see we have sugar cane here. Yes, we line the pot with the sugar cane. Okay. And then we'll put the pork here and all the ingredients all together with water. And this is the pork belly? Yes, yes. Okay. Is there a reason why you use pork belly? In the olden times, they used the pork taken here. From the neck. Yes. Neck, yes. Yeah. Because that will save the pork from getting rotten. Okay. Because there was no electricity that time. Oh, so they have to utilize the whole pig in one day. Yes. Hello mga kakusina, magandang araw sa inyong lahat. May gagawin tayo ngayong recipe. Ito ay ang estofadong pata. Napakasimpleng gawin ito. Kahit yung mga bata lang maliliit, magagawa nila. Ang ingredients natin, meron tayong pata. Ang pata ay napakulo ko na para lumambot. Meron tayong tubo, sugar cane. Meron tayong brown sugar, garlic, onions, soy sauce, suka, salt and pepper, tsaka yung laurel. Mga kakusina, ito ng proseso ng ating pagluluto ng ating estofado. Itong mga sugar cane natin, tubo, ilalagay ko dito sa ilalim ng ating talyasi. Ang purpose nito, para hindi siya didikit at para rin siya maglalasa siya ng ano, kung halimbawa linuto natin ngayon, bukas mo kakainin, parang may alak kahit wala siyang alak. Ang tubong ito ay tanim lang natin sa backyard, kaya hindi tayo bumibili. Kung malapit lang sana kayo, pwede ko kayong bigyan. So, ilalagay natin ngayon ang ating pata. Nung unang panahon po, may iba rin paglalagay nila ng ganyan, ang tawag nila, parang kawayan ang linalagay nila eh. Para hindi didikit sa ilalim. Pero ito, double purposes po ito. Hindi siya didikit, at the same time, maglalabas siya ng matamis na lasa, kakaibang lasa. So, maglalagay na po tayo ngayon ng ating bawang. Yung ating pamintang bilog. Lagay ko na lahat ng bawang para masarap siya. Ang ating sibuyas.
Maglalagay tayo ng dahon ng laurel. Yung ating sugar. Nasa atin lang po kung anong dami ang gusto natin. 2 teaspoon lahat ito. Maglalagay na tayo ng soy sauce, more or less half a cup or more, nasa inyo ng taste po. Same din ang amount ng vinegar. At konting water. Kung gusto ninyong meron siyang sauce na marami, dagdagan natin po siya. Kung alimbawa nagluto kayo ng pata, hindi pa siya na-pre-cook, maaaring enough water to cover ang water yung ilalagay. Pero kapag ganito, luto na siya, I mean na lambot na, just enough lang. Ito pong sili natin ito, optional ito, later na lang natin ilalagay. So, sindihan na natin. Ayun. Pag kumukulo na po siya, tatakpan na natin siya. And then, stay natin muna siya for a while. Tama na, tapos na siya. Ganun lang. Di ba napakadali? Kasi ito nalambot na ito, sandali na lang ito. Basta na-mix na siya at kumulo ng kumulo, okay na siya. About siguro mga 15 minutes, gano'n. No? The more na, the longer, mas maganda kasi yung pata, lumalabas yung kanyang juice sa loob, sumasarap. Ito po, kumukulo na siya, kaya maaari na natin siyang takpan. At maghintay tayo ng mga 20 minutes, tatapos na siya. Wow, ang bango. Ito, luto na po ang ating estopadong pata. Magpe-plating na tayo. Na po ang ating finished product ng Estofadung pata. Alam nyo ba, ang recipe ito ay popular nung panahon nang wala pa tayong kuryente. Ang iba, nilalagay nila sa isang tapayan at nililibing sa lupa hanggang for future use. Pero ang grandmother ko dito, nilalagay lang niya sa isang tabi pero nakalagay sa isang container din sa bowl at tumatagal ng 1 buwan tapos iniinit lang namin. Kasi walang kuryente nun para ma-preserve yung food. Kaya mga kakusina, magluto na kayo ng estopadong pata, prepared from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!